ang Diyos natin ay buhay. Amen. Siya ay tumutugon sa bawat panalangin natin. Amen. So, maraming salamat sa ating Panginoon dahil yung bawat prayers ko po, specific na panalangin ko po sa Panginoon ay tinugon niya. Amen. So, ang aking anak na si John ay may 5 to 6 years ago, may iniinda na po siya. At yun po yung pistola, kung alam niyo po yun. Mahirap i-explain, paki-search na lang, brother. So, mahirap po yun, pistola. Okay. So, yun po. At mula noon, 3 doktor na po yung pinuntahan ko. Iba't ibang ospital. Una doon sa amin, sa Bernal. Okay. Tama yung sinabi na pistola. So, kailangan niya ng operasyon. So, hindi ako masyadong naniwala, Sister Jo. Pumunta kami dito sa Dagupan, sa Villaflor, kay Dr. Valenzuela, Bulacan. Diba? Yung nirefer ni Bishop sa kasi pastora sa akin. Ang sinisingan niya sa amin, 80,000. Grabe kako, 80,000 na. Sabi ko, Lord, kako, ipunta ko muna ako sa mababa at magaling na doktor, kako. So, yun po, nanalangin ako sa Panginoon. Lord, wag naman po yung 80,000, yung mababa lang na magaling na doktor. Amen? So, yun po, talagang specific na pinipray ko po yung pastora every devotion ko. Talagang iniiyak ko yan sa Panginoon kasi naaawa na po ako sa aking anak. Okay. At yun po, habang nagba-Bible study po ako kay na Sister Jen, at nagkwikwentuhan po kami, ay nabanggit po yung asawa niya. Hindi ko alam kung bakit niya nabanggit yun eh. So yun po na pinagdaanan na pala kayo, yung operasyon kayo, 11 years ago. So sinabi niya yung doktor na yun, na magaling na mura pa. So yun po, pumunta sila dyan sa venue. Okay, yun po. At sinabi niya, Bishop, alam niyo kung magkano? Ang gagastusin mo dito, 30 to 35,000. Ay, praise the Lord, nawala yung 50,000. Ay, nakulot. Ay, talagang sabi ko, ay, grabe, ito yung way mo, Lord. So, punta ka na dyan, kako magpa-reset, magpa-schedule ka na, magpa-check up ka na. So, yun po, check up siya, same na diagnose, pistola. So, yun po, need operation. Okay? So, ano pong nangyari? Noong Friday ba yun, July 2, yun po, inoperahan po siya. Amen? So, ano ang operasyon niya, hindi lang minor, hindi lang medium, major operation. So, dalawang butas po yun eh. So, yun po. At yun, alas 6:45 minutes po nangyari yun. Okay, tapos na po. At ang pinagtataka nila, after ng operation, pinaalis na po ng doktor yung swero niya. At pwede na siyang kumain ng solid food. Amen? Nagtataka ako doon, tama ba yung narinig ko, nurse? Kako, pwede na siyang kumain. Opo, yun po ang sabi ng doktor. Ay, praise the Lord, kako. So, yun po. Ay, hindi lang ito, pastora. At kinabukasan, so magro-roaming na po yung doktor, magra-round. Nag-round siya ng 4:30, kinabukasan. So, one day, pwede na siyang lumabas. Talaga po, doktor, lalabas po siya. Major operation po yan. Opo, pwede na po siyang lumabas. Amen? So, biruin mo, major operation, isang araw lang, makakalabas na. So, kasi yun yung prayer namin pamilya, hindi po kami tumitigil. Amen? Grabe ang Diyos natin. Praise the Lord. Naiiyak po ako kasi pinapakita ng Diyos yung kapangyarihan niya sa buhay natin. Amen? Hallelujah.
pa, marami pa. So sabi ko, Lord, sana hindi na umabot ng 35,000, sana 25,000 na ako. Para may maibulsa naman ako. Kasi, ang nag-provide, hindi po ng Diyos yung mga anak ko, yung dalawa. So, sila yung nagbigay ng 35,000. So, yun po, nailabas ko po siya kahapon ng mga alas 6. Ang hirap pa nito, Pastora, binibig siya sa billing. Gusto nila kinabukasan ngayon daw. Ay, hindi, kako. Sinabi ng doktor niya, lalabas kami ngayong hapon. O, so sabi ng nurse, hindi po ma'am, wala na, hindi na pwede. Ay, hindi, may option pa. Ako. So, ang option, kausapin ko yung doktor. Yung, ginarantiya na kami ay lumabas, nag-deposit po kami. Amen. So, kasi ang sabi ko, sana maka-attend ako, kasi pag hindi nakalabas si Jan, hindi ako makaka-attend ngayon. Kaya nakalabas po siya, kaya nandito po ako. Amen. Yun yung hospital ko. Amen. Yun po yung laman ng puso ko. Amen. Kahit mali ako, basta makapunta ako dito. Amen. Amen. Kasi ilang buwan po tayo hindi nagkita-kita in personal. Puro online eh. Di ba? Salamat sa Panginoon, face-to-face na po tayo. Amen. Praise the Lord. At ito pa, mga kapatid. So, pumunta kami kaninang umaga. Sinettle ko po yung billing kasi hindi pa na-settle kahapon, nag-deposit lang po kami. Naghintay po kami. Ang maganda dito, ito yung deposit po namin kahapon. Nag-deposit kami ng 30,000. So, ay 35 pala, 35. So yun, binigay ko at aayusin po namin, sabi nung doon sa teller. Ang maganda nito, inaanak pala ako nung daddy nung teller. Hindi ko alam. Ikaw yung inaanak ng daddy ko sa kasal. Ay, yes! Kako, mabutit na kilala mo ba ako? Ay, upo. At sabi niya, may discount po ba kayo dyan? Kasi ang lumabas na billing namin, Pastor, alam niyo kung magkano? 26,080 pesos. Malapit na doon sa 25, di po ba? 26,000 o 20, ayun. Tapos, ay, sandali lang, sabi niya, at tatawagan ko si doktor. Tinawagan niya, Pastora, discountan niyo naman. Sabi, diniscountan ako ng 1,000. So, naging 25,000 and 28. Yun po yung prayer ko. Specific po yun, mga kapatid. Amen? So, ganyan po kabuti ang Diyos natin. Hindi lang po yun. May isa pa. Ang maganda nito, kaka-opera lang po ni Jan, nag-drive na siya. Amen? Siya yung naghatid sa akin dito. So, hindi ako makakarating dito kung gano'n lang ako nakakita ng gano'n, di mo ba? Yun lang po yung mga anak ng Diyos. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! So may bulsa ako, Pastora! Ay, praise the Lord! Amen! Yes! Okay, thank you, Lord. So, napakabuti ng Diyos natin. Amen? May isa pa. Naipon kasi. Amen? Kahit tungkol naman kay Abigail. Okay? Alam ko, pinag-pray niya. Alam ko, hiniling niya sa atin yung prayer niya na kahit 3 months pa lang siya sa work niya, ay makapag-lead out po siya. Kasi usually, pag bago yun, hanggang ilang taon, hindi sila pwedeng mag-lead out. Doon lang sila sa dormitory. Doon na rin yung work niya. Kaya lang, sa isang room, ang kasama niya, 7 hanggang 9. So, wala po privacy. Hindi na siya nakakapanalangin, siyempre. At maingay talaga, wala siyang prayer devotion. So, ito yung prayer ko. At ang prayer din niya, sabi niya, ma, pakipray na makapag-leave out na ako. Kasi sabi nila dito, seniority daw. Pag sinabing seniority, pag matagal ka na doon, 3 years, more than ka nang nagtatrabaho, saka kanila pwedeng payagang lumabas. Sabi ko, seniority na yan.
ipag-pray natin yan sa Lord. Walang imposible. Sana nga. Anong sana nga? Nasaan ang pananampalataya mo? Kako kay Sister Abigail. So yun po, nag-pray po kami pamilya. Yung my prayer meeting, pinag-pray namin. Anong nangyari? Ma, nag-grad po ako. Nasama yung kasama kong bago. 3 months pa lang siya. Amen? Oh. So sabi ko, walang imposible sa Diyos. Amen? So ngayon, malaya na siya, Sister Jo. Nakakapamasyal na siya, nakakapamili na siya. Amen? At alam nyo, ang nag-provide ng monthly rental nila, ang gobyerno. Amen? At isa siya na naka-benefits mo. Tingnan nyo ang anak ng Diyos, di ba? Iba po tayo. Amen? So, masarap maglingkod sa ating Panginoon. Amen? Bagamat may sakripisyo, di ba? Bagamat maraming pagsubok. Sa ngayon nga, marami po kami pagsubok. Pero hindi eh. Hindi tayo mag-give up, sister. Diba, Maria? Amen. So, salamat sa ating Panginoon. So, yun lang po. At to God be the glory. Praise the Lord. Okay? Kaya nga po hindi ako nakapag-prepare eh. Kasi yung isip ko nasa hospital. Amen. Praise the Lord. Pero bibigyan po tayo ng isang verse ng ating Panginoon. Okay. Nabanggit na ni Pastor Jean yung about kay Noah. Okay, sa Hebrew po, 11 verse 7. Okay. Ano po sabi dyan? Dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noah ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari. Ngunit, hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan ito'y nahatulan ang sanlibutan. Ngunit, si Noe ay ibinalita na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Okay, sa Luke 17:26 to 27, nasabi po dito, ang pagparito ng anak ng tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noe, at ang mga tao nooy nagsisikain, nagsisinom, at nagsisipag asawang hanggang sa araw na sumakay si Noe sa barko. Dumating ang baha at namatay silang lahat. Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Amen. So, mga kapatid, ang pattern po ni Noe noon, nung ginunaw ng Diyos ang mundo dahil sa nagaling na po ang Diyos sa sobrang kasamaan ng mundo. Amen? At ganun din po sa atin dito, na nakikita natin na sobra na pong masama ang mundo ito. So kung paano ginunaw ng Diyos yung kapanahonan ni Noah, ganun din sa mangyayari sa atin. Amen? Bakit ba naligtas si Noah at ang kanyang pamilya? Okay, nakita po ng Panginoon na si Noah ay matuwid sa harapan ng Panginoon. Bagamat si Noah ay tao, siya ay nagkakamali. Amen? Ganun din po tayo, mga kapatid. Marami po tayong kahinaan, marami po tayong nagagawang pagkakamali. Pero tayo ay humihingi ng tunay na pagpapatawad sa ating Panginoon. Kaya, ang gusto ng Panginoon sa atin ay maging katulad ni Noah na matuwid sa kanyang harapan. At pag binasa natin, si Noah ay lumalakad sa aayon sa panuntunan ng ating Panginoon. At gusto ng Panginoon na ganoon din po tayo, mga kapatid. Amen? Na tayo lumakad sa aayon sa salita ng Panginoon. Amen? Kung gusto natin maligtas, gayahin natin si Noah. Amen? At maraming salamat sa ating Panginoon dahil binibigyan na po na tayo ng warning. Amen? Tayo ay inihahanda na ng Panginoon na ang lahat ng ito ay mangyayari.
Amen? Kaya salamat sa ating Panginoon dahil nandyan po siya na laging nagpapaalala sa atin. Na anytime rapture will take place, tayong lahat ay makakasama sa oras ng pagdating. Amen? So salamat sa ating Panginoon dahil isa po tayo na kinahabagan ng ating Panginoon. Amen? Di ba yung 10 virgins, di ba? 10 Kristiyano din po yun. Pero yung 5 lang po ang naligtas. Sila po yung wise. Gusto ng Panginoon, wise ka. Amen. Amen? Kung alam mong kasalanan, huwag mo nang gawin. Yes. Pag sinabing banal, huwag kang mamuhay sa kasalanan. Yes. Iwasan mo yan. Huwag mong enjoyin yung kasalanan. Ang gusto ng Panginoon, we must be holy because He is holy. Yun po ang kahulugan ng banal. Tayo ay pinipilit po natin na sumunod sa kalooban ng Panginoon. Amen. So, yun lang po mga kapatid. Kunting exhortation lang po. At si Noah po ay may pananampalataya. Amen. Na kahit siya ay may obedient heart. Amen. Sinabi ng Panginoon, gawin mo to, gawin mo to. Kahit hindi pa niya alam kung anong mangyayari, kung hindi pa niya nakikita, pero anong ginawa niya? Inobey niya ang ating Panginoon. At ganoon din po sa ating mga kapatid, pag sinabi ng Diyos, ako ay babalik. At kukunin niya po tayo, siya ay babalik. Amen. So, yun lang po, mga kapatid. Kita po po. Amen. Please, Tayo po'y manalangin. Let's bow our head and let's close our eyes. The Lord is my light and my salvation, to whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, to whom shall I be afraid? Even the wicked and my enemies and my foes came to me to eat my flesh. I will never stumble at thee. Though war shall rise up against me, my heart will not fear. Though host encamp against me, in this I will be confident. But one thing I have desired of the Lord, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Then I will dwell in the house of the Lord forever, and to behold the glory of the Lord, and to inquire in His temple. Lord God, thank you so much for this wonderful morning. Once again, be with us, for without you we can do nothing. Forgive us our trespasses, our weaknesses. Anoint your servant, have mercy on us, O God. Bless your people, strengthen the faith of your children. Guide us through your Holy Spirit. This I ask in Jesus' name. Amen. And my preaching this morning is entitled, No Fear. In the book of Psalms 27 verse 1, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Ang Panginoon, ang aking liwanag at kaligtasan. Kanino ako matatakot? Or sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon, ang muog ng aking buhay. Kanino ako masisindak? At yan ang papag-aralan po natin. And we have, many people have many fears or phobia. Sa panahon po natin ngayon, ang mga tao po ay maraming kinakatakutan, lalo na sa panahon ngayon. Maraming tao ang natatakot sa COVID. Nakakatakot po talaga, hindi po biro-biro. Kasi po, kahit na nag-lockdown na po, at nung bumalik uli, yung modified quarantine, ay nagkaroon po ng second wave, yung tawagin second wave, nag-increase uli. Kaya nakakatakot po talaga. At hindi natin maiwasan, halos ayaw nang lumabas. Natakot na mawala ng hanap buhay at marami pang bagay. At may mga tao na talagang mga matatakutin at ating tatalakayin ang mga araw na to, ang mga bagay na dapat nating katakutan. Ang pagkatakot ba ay sa Diyos
o hindi? Ating alamin. Kanino at saan ba dapat tayo matakot? Okay. Mayroon yung tinatawag, the kinds of phobia. Different kinds of fear or phobia. Yan. The fear of heights. Yung bata, talagang malulula po siya. Merong mga taong ganyan, ang tawag po dyan, acrophobia. Meron naman yung tinatawag na fear of spiders. Arachnophobia. Yan. At meron naman yung ayaw matulog. Ayaw niya makuha yung tulog niya. The fear of sleep. Somniphobia. Yun po ang mga karesulta niyan. Minsan naranasan po natin pag nagpupuyat po tayo at pagod tayo. No? Talagang dumarating po yan. Halos ayaw nating makatulog. Magkakaproblema ng body clock po natin sa pagtulog. Somniphobia po yan. The fear of closed space. Claustrophobia. Yung mga masisikip na lugar, parang hinahabol mo na yung hininga mo pagka nandun ka. At yung number 5, yung fear of riding an airplane. Flying. Aeronophobia. Yan. Ang mga iba-ibang klaseng, marami pa yan. Kailangan ito yung mga halimbawa po natin na nangyayari. At yun ang tatalakayin po natin. If we are looking at the photos, we will see the different kinds of fears or phobias that we experience. Yung mga ibang tao, yung nararanasan. At kung mapapansin natin, sa huling picture, ito yung kadalasan ang pinaka-greatest fear ng isang tao, the fear of death. Yan. Yan ang pinakamatindi. Titignan po natin para ma-overcome po natin lahat yung mga fear na yan. Ano? At paano natin gagawin? Ito ang tatalakayin po natin dahil napapanaw na po. Sapagkat itong fear na to ay ilang beses na binanggit ang Bible na talagang fear. Fear not. O do not fear. Kaya, okay? Fear, meaning is an unpleasant emotion caused by the belief that someone or something is dangerous, likely to cause pain or a threat. Pagka may biglang balita, may papasok na kakaiba, yung natatakot kasi may biglang pangyayari. Wari, sakit, biglang nawala ng mahal sa buhay, na aksidente, na disgrasya, calamity. Parang nasukluban po tayo ng isang emotion. Yung nagigimbal po tayo. And something is dangerous, likely to cause pain. Yun po yung dulot na kakaroon po ng sakit at hapdi o banta or threat. Ayan, papasok po yung tinatawag na fear, an unpleasant emotion. What are the causes of fear? The causes of fear, yung disobedience. In the book of Genesis chapter 3 verse 10. Pag Genesis chapter 3, this is the fall of man. Dito po pumasok ang kasalanan. Kaya nagkaroon po ng takot ang tao because of disobedience. Genesis 3 verse 10. So he said, I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. Ito po, nung sumuway po si Adan at saka si Eva sa utos ng Diyos na huwag pakialaman yung puno ng may kaalaman sa garden sa gitna ng garden ng Eden. At dahil po sa pagsuway po nila, nakita nila nung kinain po nila yon, nakita po nila yung kanilang kahubaran, nahiya po sila ngayon. Kaya sabi ng Lord, where art thou, Adam? Okay. Kaya hinanap niya dahil napakamahal ng Lord ang kanyang nilikha. Pero ang Diyos alam niya nandun lang. Kaya niya tinanong yon para makita ng Diyos yung kanyang kinakatakutan. Kahit tayo po, pag tayo po ay nagkaroon ng nagawa na pagkakamali o pagkakasala, may guilty feelings po tayo na minsan ayaw na nating makita yung pinagdulutan nun .
ni makita ng tuwiran sa mata. Umiiwas po tayo. Kaya ganyan po. Disobedience. Parang ganito lang po yan eh. Wari, yung parents, nutusan yung anak, dinisobey niya. Siyempre po magkaroon ng fear yung bata. Kahit sa tao nangyari yun, o sa boss mo nangyari yun, may ginawa kang hindi maganda. So, nakakaroon ng disobedience, pumapasok po ang takot. Kaya dyan po nagsimula sa pagbagsak at pumasok ang fear sa sangkatauhan dahil sa pagsuway ng ating mga magulang, si Adan at saka si Eva. And number 3, top fears of a person. Ito po, yung kinakatakutan po ng tao. Ito lang po yung mga major. The loss of money. Ayan. Pag sinabing money, involved yan yung job, yung trabaho po, yung bread, yung pangangailangan, yung basic needs. Kaya matindi po ito. Kaya yan po ang alalahanin. Kaya dyan natatakot. Siyempre po, tao lang po tayo. Pag kinapos, talagang papasok po yung takot. Sana kukuha ng pambili, ng basic needs, pambayad ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng matrikula, lalo na ngayon sa ating panahon. Marami pong nawala ng trabaho dahil nagsara ng mga kumpanya, mga malalaking corporations, yung mga nasa abroad, pinapauwi. So, nag-alala po ngayon. Nag-alala ngayon ng mga tao. Kaya gumagawa po sila ng paraan. Loss of money, loss of job. Kaya dito pag-umpisa po, yung tinatawag na takot. Kaya dito po, nung tayo po ay sumagana naman, tayo naman po ay nilito o nilinlang itong pag-ibig ng pera na to. At the love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness. Kaya yung iba napalayo po napalayo sa kanilang pananampalataya because of their greediness. Yung talagang mapaghangad. Gahaman and pierce themselves through with many sorrows. Nakakapigat ito dahil sa pag-ibig sa salapi. The love of money is a root of all kinds of evil. Ang money po ay kailangan. Material things po yan. Regalo ng Diyos yan sa sangkatawan. Pero ayaw ng Diyos yung mahalin natin yung pera. Higit sa ating Diyos, higit sa ating sarili. Ang pera po ay basic po yan. Pag binigyan po tayo at binayayaan po tayo ng ating Panginoon, magpasalamat po tayo. Kung gusto po natin kumita para sa ating kabuhayan, okay lang po yun. Pero, wag lang tayong lalampas. Yung tinatawag na love of money, wala na po tayong panahon sa ating loved ones. Puro trabaho po. Wala na po tayong panahon na yung sabat din ng Lord, yung kapahingahan, yung gusto ng Lord na pahinga yung ating kaluluwa, yung ating katawan. Kasi nais ng Diyos na mamahinga naman tayo para magpuri at sasamba sa Kanya. Yun ang ayaw ng ating Panginoon. Kaya marami pong nalinlang dito, nagpahiwalay sa kanila sa pananampalataya dahil sa gahaman. Ibig sabihin, pero sa panahon po natin ngayon, siguro po, hindi nag-ano ito. Pero ngayon, huwag tayong magsamantala. Yun ang ibig sabihin. Kaya yung iba po, nagsasamantala yung kahinaan ng iba. Overprice ng alcohol, overprice ng pismas, kahit na wala na sa lugar, ayaw naman ng Diyos yun. Ang gusto lang ng Lord, balance po. Masaya ang factory, masaya ang consumers, masaya ang mga tao. Yung ating tubo, yung talagang enjoy. Na-enjoy lahat. 1 Timothy 6:8, and having food and clothing, with this, we shall be content. Yan. Pagka sa Lord po tayo, siyempre, kontento po tayo. At sa panahon po natin ngayon, talagang nakakatakot po. Pero, mayroong mga papag-aralan tayo mamaya. Mga pangako ng Diyos na kahit na mayroon yung katakutan na to, yung tatlo na to. Number 2, ito yun. Yung broken relationships. Yan. 1 Corinthians chapter 7, verse 2 to 4. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband.
Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife to her husband. The wife does not have authority over her own body, but the husband does. And likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife does. So, ang ibig po sabihin po, ay yung broken relationship, nagmumula po yan sa mag-asawa. Minsan, napiktuhan po talaga yung pamilya, yung mga anak, yung kanilang pag-aaral, yung kanilang trabaho, yung kanilang kabuhayan. Dahil minsan nagkakaroon sila ng silusan, misunderstanding, o kaya talagang nagkamali yung isa't isa sa kanila, natukso, o kaya nakakaroon ng broken relationship. Ang pinakamatinding broken relationship dito ay sa mag-asawa kasi maraming mapiktuhan eh. Mapiktuhan yung pamilya, yung mga bata, yung pag-aaral, yung kabuhayan. Nalilito na po sila pareho at sila na mismo nagkakaroon na ng gantihan sa isa't isa. Yun ang nakakatakot. At yung nakakatakot pa minsan, kayo ang magkasama dito sa inyong bansa. At kadalasan po, according to the ratio, yung mga statistic, kadalasan po may mga broken relationship, yung mga nag-abroad. Ay, siyempre po, ang tukso po ay nandyan. Yung magkasama nga kayo sa bahay. Sa hirap at ginawa, sinumpan sa kasal eh. Sumisingit pa ang demonyo para matukso ang isa't isa. Lalo na po yung magkahiwalay pa. At napakaraming tukso niyan. Maging babae o lalaki yan. Kaya napakahirap ang broken relationship din po sa mga pinagpala rin. O sa mga anak, sa mga magulang. O maging suwael. Marami pong klaseng broken relationship sa mga magsing-irog, hindi pa mag-asawa. Broken relationship sa employer-employee. O dahil hindi na nakukontento. So maraming broken relationship. Pero ang pinakamatindi dyan yung major sa mag-asawa. Okay? At number 3 is death. Ito po. Ito ang pinakamatinding fear. Yung talagang, come now you who say today or tomorrow, we will go to such and such a city. Spend a year there, buy and sell, and make a profit. Whereas do you not know what will happen tomorrow? For what is your life? It is even a before that appears for a little time and then vanishes away. Ayun. Kaya hindi natin pwedeng sabihin, punta tayo doon, bukas punta tayo doon. Pagkita tayo ron. Ang sabihin mo, if God's permit, or Lord willing, makakarating ako dyan. Why? Hindi natin alam what will happen tomorrow. Hindi talaga natin alam. Tulad dito, ang nangyari po sa atin, kagimbal-gimbal ito. Talagang matindi yung tisin. Noong una, 15 days lang, 30 days, 45 days, 60 days. Ngayon, 90 days na. Ngayon, mayroon na naman extended. Di natin alam. Kaya nga, kaya nga, nag-alala ng mga tao kung anong mangyayari. Kaya yung fear na yon matindi. Dati, mayroon na tayong fear Pero matindi itong COVID na to. Kasi virus po to hindi mo madidetect Pati yung kasama mo, pati yung kasambahay mo, pati yung mga galing na sa Maynila, sa ibang lugar na matindi yung spread ng COVID. Talagang ayaw nang papasukin halos sa kanyang sariling bayan. Iko-quarantine muna. Parang nagkakaroon na tayo ng mga discrimination. Kahit yung mga frontliners, nakakaawa. Ang tingin natin sa kanila, nakakahawa. So, yan po ang pinakamatindi. Itong test na ito, kasi kasama po yan. Kaya ngayon, okay, ang buhay daw yan ay inatulad sa before, parang aso, na a little while, nandyan, a little time, and then vanishes away. Inatulad din yan sa mga flowers. It will vanish, it will fade away. So, ganyan po ang buhay. Kaya natatakot talaga yung iba. Pag may nararamdaman, natural lamang po yan. Talagang nakikipagbugno siya, Lord, wag muna. Marami pa akong maiwan. Totoo po yun. Pero pag nasa Lord ka na, 1 Corinthians 15:55 to 56, O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. Asan daw yung tibo ng kamatayan?
O saan daw ang victory ng Hades o Sheol? We have a victory through the Lord Jesus Christ. Kaya kung titignan mo yan yung 57 hanggang 58, nako mga kapatid, matindi yan. Sa 57, subalit, salamat sa Diyos. Thank God for He give His victory over us sa pagtatagumpay sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. We have victory through Jesus Christ. Kaya nga sabi niya, brethren, mga kapatid kong minamahal, be steadfast, unmovable, unshakable, maging matatag kayo, hindi nakikilos o natitinag, laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Kaya victory ka talaga eh. Yung fear na yon, yung loss of money, broken relationship, at saka yung death, pag na kay Lord ka, ako mga kapatid, kahit na may COVID, sabihin po natin talagang may mga, pero matibay ang mga anak ng Diyos. Dapat lang po, lalo na yung mga manggagawa, wala nang ganong fellowship ngayon. O ibig pong sabihin, mayroon tayong tinatawag na scarcity of resources. Medyo kinakapos po tayo. Titignan ngayon ng Lord yung pananampalataya. Dadatnan pa rin kaya tayo ng Lord ng pananampalataya, mayroon tayo. O dahil sa COVID na to, siyempre maraming apektado po rito. Hindi ka pwedeng magsaya ngayon. Nagiging seryoso ang tao ngayon. Kaya yung iba, yung kanilang mga emotion at saka masama ng loob, in-express na lang nila sa media, sa social media. Wala na paggalang yung iba. Dahil sa mga nakikita. Parang yung tao hindi na nagbago. Mantalang ang Diyos, pinagkatiwalaan niya ng mga iglesia. Tapos yung tao, nakita lang yung pagkakamali, parang yun ang judgment. Yun ang tinatawag na hinatulan mo na yung tao. Kaya yun ang paghatol. Yung bang hindi mo nakita yung pagbabago ng tao na yung markado na sa'yo na yun, masama na talaga. Hindi po pwede po yun. Manaragot kayo sa Lord niyan. Pwede kang humatol yung pagtutuwid. Pero yung sabihin mo na, hindi na nabago yan, ganyan na yan. Tapos, pinapagkatiwala siya ng Lord na gawain. Humingi po tayo ng repentance. Lahat ng tao ay may kapintasan. Pati yung mga nag-uusig, mas malaki yung kanila, hindi nila nakikita. Kasama po yung pag-uusig po sa paglilingkod sa Diyos. Kaya sabi ng Lord, pag dumating yung mga fear na yan, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Ang Panginoon ko, ang aking liwanag, at ang aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? The Lord is the strength of my life. Siya yung buog ng aking buhay. Kanino ako masisindak? Kahit na may mga kagimbal-gimbal na balita, mga emergency na balita, naka-relax ka lang. Bakit? Because the Lord is your strength of your life. Sa verse 2 nga sabi niya, when the wicked came against me to eat my flesh, my enemies and my foes, they stumbled and fell. Grabe po. Kahit na halos lalamunin na yung laman mo, hindi makakapanaig. Sabi niya, nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan upang lamunin ang aking laman, ang aking mga kaaway at ang aking mga kalaban, sila'y matitisod at mabubuwal. Pero ba pag nasa Diyos ka, talagang halos lamunin. Ano yun? The wicked, your enemies, and your foes. Kaaway, they stumble and fell. Sila'y mabubuwal. Hindi sila mananaig kasi nasa Diyos ka Verse 3. Though an army may camp against me, my heart shall not fear. Ayan. Grabe po. Kahit na maraming mga nagkampo laban sa iyo, mga hukbuyan, hindi matatakot ang aking puso. My heart will not fear. The war may rise against me, and this I will be confident. Grabe. Bagamat magbangon ng digmaan laban sa akin, gayon man ako'y magtitiwala pa rin. Pag sinabing digmaan ay marami na po yan. Pag sinabing yung host, marami na po yan.
Kaya huwag kang patinag, kapatid. Lalo na pag nasa Lord ka at pinagkatiwalaan ka ng Lord ng mga tupa. Okay. May mga bulok na kamatis dyan. Pag pinatanggal ni Lord dyan, si Lord ang magtatanggal po, hindi ikaw. Ang Diyos ang magtatanggal. Kasi, pinupurify na ni Lord sa huling panahon. God sanctified the church in the last days. Last days po ngayon, even the very elect, they shall be deceived. Makakala nung iba, nakatuntong pa sa pananampalataya, yung pala tibag na. Kaya kailangan, pag tayo po ay tunay na mananampalataya, yung mga bunga ang hinahanap ng Lord. Pag sinabing bunga, ay makikita nyo po sa bunga po yun. Pag yung tao na bago at sumusunod sa Lord, ay huwag mong pipintasan yan, anak ng Diyos yan. Mananagot ka. Ano ang sabi ng Matthew chapter 7? Judge not, that ye may not judge. Because the words that you judge, it will judge it to you. Ibabalik ng Lord sa iyo yan. Yun ang judgment. Kaya mahirap. Mga kapatid, magbago na tayo. Lalo na ngayon, very critical, last of the last days. Anytime rapture will take place. Ang kailangan lang dyan, magpakababa. One thing I have desired of the Lord that will seek after. Yan. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin. Ano yun? That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Grabe. Hahanapin ko. Doon ako maglilingkod. Aking hahanapin. Makapanirahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng mga araw ng aking buhay. That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. To behold the beauty of the Lord and to inquire in His temple. Grabe po, upang mamasdan ang kagandahan ng Panginoon at sumasangguni sa Kanyang templo. Yan ang nais ng Lord. Pag may mga problema po tayo, susong-susong, one thing I have desired of the Lord, yan, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. And to inquire in His temple, to behold the beauty of the Lord. Ay, naku mga kapatid, ang daming mga pangako ng Diyos na magagandang bagay. Instead na tayo po ay magkaroon ng sama ng loob at tinanakit, punta tayo sa templo ng Diyos. Itong templo na to, palinis natin. Magpakapuspos tayo ng banal na Espiritu. Ano ang hinahanap ng Lord para mawala yung fear? 1 John 4:18. There is no fear in love. Yan. But perfect love casts out fear. Pag may pag-ibig daw walang fear walang kinakatakutan Why? But perfect love casts out fear. Paano ka magkakaroon ng perfect love? Si Lord lang ang perfect love Kung minahal mo ang Diyos higit sa lahat, perfect love yun. Pero kung minahal mo yung sarili mo higit sa Diyos, perfect yan. May takot ka. Because fear involves torment. Kaya yung iba, talagang may torment, may mga tinik, may mga pasakit sa buhay. Kasi gusto nilang halos demonyo na ang tingin ng kanyang mga kapatid. Kasi punong-puno na ng sama ng loob. Hindi niya na nakita yung mabubuting bagay. Nakikita niya na yung sarili niya na nasasaktan. Hindi niya alam na nananakit na po siya. Ganyan po ang gawa ng demonyo. Kaya torment. But he who fears has not been made perfect in love. Kaya yung mga may takot, may perfect yung love nila kay Lord. Sige mo lang kami. Bakit? Sabi ng Lord kasama yun sa paglilingkod. We must rejoice and exceeding glad. Kasama po yun sa paglilingkod. Nangangaral ka lang kay Kristo. Kahit anong batikos, kahit anong sasabihin nila, below the belt, bahala ng Diyos. Bahala ng Diyos. Huwag mo na lang silang gantihan. Ganun po mga kapatid. Kung meron man tayong nabasa sa social media, refleksyon ng kanilang katawan yun. Pero kung tayo po, tinitingnan lang natin, tumatawa lang tayo, anong klaseng tao to? Kahit ganito, lumalabas po yung ugali.
Kaya yung social media na yan, ako, mag-ingat po tayo. Alam nyo kung bakit? Meron na pong cybercrime sa bullying. Kaya delikado po yan. Ingat, ingat at ingat pa. Maglagay na lang kayo ng magagandang bagay for God. So love. Yun ang ikot nyo. Ganun na lamang ang pagsinta ng Diyos ng sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak. Yan. Mananampalataya na tayo kay Kristo. Huwag kang papayag na ikaw ay mapapahamak. Napahamak ka hindi dahil kay Kristo, napahamak ka dahil sa pride mo. Hindi mo sinusunod ang Biblia. Nakukot pa ng salita ng Diyos, hindi naman nakikita sa buhay. Ay nako, mga kapatid, ang demonyo nagkukot din eh. Kaya mahirap talagang maghusga. Lalo na yung maghatol pagdating po sa nako, nakakatakot po. Matakot na po tayo sa salita ng Diyos. Grabe ang mercy ng Lord. For God so loved the world. Binigay niya talagang kanyang bugtong na anak para yung mga COVID na yan, yung mga usig na yan, yung mga problema sa kabuhayan na yan, mawawala yung fear natin. Opo. Dapat nagdidikit na tayo sa Diyos ngayon eh. Bakit pasikip ng mundo eh? Pasikip ng mundo. Dapat nag-rejoice na tayo eh. Magkakapatid na tayo. Dapat nagmamahalan tayo. Ano pagkukulang ko, kapatid? Bumaba ka. Mahirap eh. Yan ang kaso ng demonyo. Kaso ni Satanas yan. Pride. Kaya, pag mayroong pride ang isang tao, mahirap bumaba po. Kaya dito po, mag-ingat lang. Kailangan mayroong perfect love. Kaya sabi po sa Matthew 10:20, and do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. But rather fear Him who is able to destroy both soul and body in Him. Yan dapat ang katakutan natin, ang Panginoong Hesus. Ang Diyos ang katakutan natin. Kasi lahat ng mga ginagawa po natin, ipagsusulit natin. Yung iba, pag gumawa ng kasalanan, baliwala eh. Pag nagsalita, baliwala eh. Hindi po, susulitin po natin yan sa ating Panginoon. At take note, anihin din po yan. Anihin po kung ano ating itinanim, anihin din po natin. Kaya kung nagtanim po tayo ng mabubuting bagay, anihin mo. Mabubuting bagay. Ang Diyos po ay fair and just. I-reward ka according to your works. Pag ang isang mananampalataya ay umalis sa iglesia at mayroon siyang hindi magandang ginawa, at may ginawa siya na magagandang bagay, si Lord ang magre-reward, hindi yung pastor. Tatandaan niyo po yan, lahat ng mga churches. Ang magre-reward sa mga manggagawa ng Diyos ay ang Diyos, hindi yung pastor. Ang pastor ay ginagamit lang ng Lord, magsusulit din po yan sa harapan ng Lord. Tatandaan niyo po yan. Kaya kung may ginawa ka sa church na magandang bagay, ang Lord ang mag-reward sa iyo. Kasama ang pamilya mo. Pag maganda, naging resulta yung ginawa mo, ibig sabihin, kalooban ng Diyos yung ginawa mo. Pero pag hindi maganda, ay ibig pong sabihin, hindi naging maganda yung resulta. Makikita lang po natin yan. Bakit naging maganda? Nakasunod eh. Bakit hindi maganda? Hindi nakasunod. Bakit pinagpala? Sa kabila ng ganyan ang nangyari sa kanila, nakasunod eh. Hindi niya tinignan yung mga usik, hindi niya tinignan yung mga bagyo, yung mga problema, yung kahirapan, yung mga kung ano-ano man. Hindi niya tinignan niya yung mga pangako ng Diyos. Ang sarap nun. Yun yung pinakamatindi. Sinabi ng Lord na I press toward the mark of the prize of the high calling. Reaching forth forgetting the things which are beyond. Ayun. Lahat ng mga bagay na nasa likod, wala na yun, past na yun. Forgetting those things which are behind and reaching for the things which are before. Yun, yung mga pangako ng Diyos. Nasa takbuhin na po tayo ngayon. Wala na akong kinakatakutan, Lord. Salamat po. Patuloy itong takbuhin na ito. Kahit na may dusty road, may thorny road, mayroong rocky road. Dabangon ako, Panginoon, para yung pangako mo, yung aking titignan, yung iyong mga pangako,
looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. That is the victory. Yun ang pinaka-victory po natin sa lahat ng mga katakutan na dumarating sa ating mga buhay. Pagpalain po tayong lahat at marami pong salamat. At tayo po natin ang ating mga ulo. Tayo po o Diyos, salamat po sa iyong mga salita. At muli, salamat po sa karunungan, sa anointing. Ako po'y naniniwala na itong takot na to ay ma-overcome po namin. At kapagan mo po ang lahat ng mga nanonood at yung mga anak nyo na sumusunod po. At kung ano man po ang aming mga pagkukulang, aking pagkukulang, Panginoon, patawad po. Malaya po kayong kumilos po sa ministry nito, Panginoon. At gamitin nyo po ang iyong abang likod ayon po sa iyong kalooban. At salamat po sa pagkakataon na binigay nyo po. At ingatan mo po ang bawat isa, mga manonood, ang mga kapatid po namin. Kung dumadaan man po kami ng iba't ibang pagsubok, samahan mo po kami na mananatili ang pag-ibig mo, Lord. Kaya binigyan mo kami ng Jesus Christ Church International, Love God, Abacol. Mahalin ang Diyos higit sa lahat. Marami pong salamat at pagpalain mo lahat. Yung matumanggap po, pagpalain mo lahat, yung mga nakikinig, provide mo ang pangailangan ng bawat isa, yung mga nangangailangan po ng kagalingan sa pangalan ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Touch their heart, O God. Ipuin mo, hallelujah, kanilang katawan. Anuman ang nasa kanilang katawan na daladala ng sakit at karamdaman, in the name of Jesus Christ of Nazareth, be healed right now. I believe. Hallelujah. I can feel the blessing. I can feel the healing power of Jesus Christ of Nazareth right now. Warakiya rako, waraking kangkong kapalaki. Salamat po. Na-overcome po namin ang fear na ito, Panginoon. Hallelujah. Salamat po sa iyong banal na Espiritu. Salamat po sa iyong gabay. Salamat po sa iyong mga salita. Ito ang aking samot na langin. Ito ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus. And lastly, the fear has two meanings. Ito po, yung thoughts of the day. Forget everything and run. Ang ibig po sabihin, fear stands for if, forgot, E, everything, A, and run. Anong forget everything and run? Kalimutan mo, kinakatakutan mo, o iwasan mo. O sa positive naman, kalimutan mo, o magpatuloy ka sa iyong takbuhin sa Lord. Yan. Or face everything and rise. Maganda. Mas maganda rito raw. Face everything, anuman ang kinakatakutan mo, harapin mo. At bumangon ka. Yan ang gusto ng Lord. Rise up and walk. Yung pananampalataya mo. Kailangan itayo mo. Face everything and rise. The choice is yours. Nasa inyo po ang pagpili. Pangako ng Diyos ay nandyan. Ang will mo ay nandyan. Ang demonyo ay nandyan. Pagpalain po tayong lahat. The choice is yours. Face everything and rise. Sarap nun. Purihin ang Diyos. Magandang araw po sa inyong muli, sa lahat po na ating mga viewers at subscriber. Kamusta na po kayo? Naway nasa mainam po kayong kalagayan at patuloy na iniingatan tayo ng Panginoon sa mga panahon ito. Salamat po muli sa ating Panginoon at binigyan po tayo muli ng napakagandang mensahe po ng ating mahal na Bishop Domingo C. Lucena na pinamagatang No Fear. Alam po natin mga kapatid na sinabi po sa Bible sa Psalms 27 verse 1 to 2, the Lord is my light and my salvation, to whom shall I fear? The Lord is the light of my paths, whom shall be afraid of? At makikita rin po natin sa Psalms 23 mga kapatid na bagamat tayo lumalakad sa lilim ng kamatayan, hindi po tayo matatakot pagkat siya po ang ating kaagapay. Patunay mga kapatid na tayo po ay wala pong dapat katakutan sapagkat pagkasama po natin ng Diyos, makakaasa po tayo na tayo po iingatan maging sa lilim nga raw ng kamatayan. At ang Diyos daw po mga kapatid ay ating stronghold. Siya po ang ating kaagapay, hindi daw po tayo dapat matakot. Matakot tayo mga kapatid kung tayo po ay nakawalay sa Panginoon.
Matakot tayo kung hindi po tayo sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Matakot po tayo pag tayo po ay gumagawa ng hindi maayos, sapagkat tayo po ay mayroon po tayong susulit sa ating Panginoon. Tunay nga mga kapatid na sa buhay po natin sa panahon ito, tayo po ay inaasahan ng Panginoon na maging matatag, na maging matapat, at lagi nandun ang ating pananampalataya sa Diyos. Sapagkat kung tayo po ay matatakot sa gawa ng kaaway, mga kapatid, hindi po mga kapatid mapapanatag ang ating kalooban. Ngunit kung tayo po ay makakasunod sa kalooban ng Diyos, yung takot po na ginagawa ng kaaway sa panahon ito ay hindi po siya makapapanaig. Kaya ang lahat ng bagay mga kapatid na nagdudulot po sa atin ng pangamba, nagdudulot po sa atin ng kagulumihanan, nagdudulot po sa atin ng pagkatakot na matindi sa ating buhay, iwaksi po natin yan, paalis natin yan sa Panginoon. At ang sabi nga po ng Biblia, huwag daw po tayo matakot sa pumapatay ng katawan, ng ating mga katawang panlupa, kundi matakot tayo doon sa pumapatay sa ating espiritu at kaluluwa. Sa Diyos lang po tayo matatakot, banal na pagkatakot po mga kapatid, sapagkat ang Diyos po ay nagpaparusa sa mga anak niya na hindi po sumusunod sa kanyang kalooban. At ang Diyos po natin mga kapatid ay dapat natin siyang katakutan, sapagkat siya po ay makapangyarihan sa lahat. Gusto niya na mga tao, mga kapatid, ay mayroong banal na pagkatakot sa Kanya upang tayo po ay di gawa ng kaaway. Maraming po salamat sa ating Panginoon, sapagkat muli pinaalalahanan po tayo na ang takot po ay hindi sa Diyos. Ang takot po ay gawa ng kaaway. At ang gusto po ng Panginoon, mga kapatid, tayo po ay natatakot na gumawa ng masama. Tayo po ay natatakot na sinusuway natin ng Panginoon. Pero hindi po tayo maaaring mga kapatid na mabuhay sa takot dahil sa gawa ng kaaway. Kailangan tayo po ay may stronghold. Yung ating buhay mga kapatid, dapat yan nakalaan sa Panginoon. Pagkasama mo araw ang Panginoon, kanino ka matatakot? Kahit gawa po ng kaaway, walang magagawa pagkasama po natin ang Panginoon. Kaya muli, marami po salamat mga kapatid sa ating napagtunghayon po na programa po ng JCLGAA. Patuloy po natin ito suportahan dito po sa ating YouTube at Facebook account. Every Friday po tayo alas 5 po ng hapon at every Sunday naman po dito po sa online Sunday services tuwing alas 9 po ng umaga. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagsubaybay. Nawa patuloy po tayo mapagpala at patuloy tayong matuto sa salita ng Panginoon. Dahil ang Diyos po natin mga kapatid ay buhay, makapangyarihan, at nananalig lahat sa Kanya mga kapatid ay hindi niya po pababayaan. Maraming salamat din po mga kapatid sa mga kapatiran po natin na patuloy na sumusuporta sa gawain, sa ating mga viewers po na patuloy na tumutunghay po sa magandang balitang ito mga kapatid. Patuloy po natin mga kapatid i-subscribe po ito at sabihin po natin sa ating mga kaibigan, mga kamag-anak na meron po tayong Diyos na buhay na dapat nating sambahin, na dapat nating panaligan at katakutan kung tayo po ay gumagawa ng masama. Pero hindi po tayo mga kapatid iiwanan ng Panginoon basta tayo po ay mananalig sa Kanya. At ganoon din sa oras na ito mga kapatid, sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon at magkaroon po tayo ng banal na pagsunod sa ating Panginoon, banal na pagkatakot sa ating Panginoon, banal na paggalang sa ating Panginoon, tayo po ay malayang tumanggap sa ating Panginoon sa oras na ito. At inayayahan ko po ang lahat na nais tumanggap sa ating Diyos na buhay bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng kanilang buhay. Pikit po natin sa bandali ang ating mga mata. Itaas po natin ang ating mga kamay at tayo po'y manalangin. Sumabay po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay. Maraming po salamat sa oras na ito at binigyan mo po ako ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Sa oras na ito, ako po'y nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas
ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samod dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Salamat po sa lahat ng tumanggap sa ating Panginoon. Magpatuloy po tayo na kumilala sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang mga salita. Kaya ugaliin po natin na makinig at makinig ng salita ng ating Panginoon sa programang ito. At hindi po tayo bibiguin ng Panginoon. At nais po natin mga kapatid na tayo po ay patuloy na mapagpala. Huwag po tayong magsasawa na tumangkilik at tumulong po sa gawain ng ating Panginoon. At sa mga nais po na mabautismuhan, pwede nyo po kaming tawagan para ma-schedule po natin ang inyong bautismo sa pangalan ng ating Panginoong Yesus upang patuloy po tayong patawarin at linisin ng ating Panginoon. At tatanggapin natin ang kaloob ng Holy Spirit po. Regalo po yan ng Diyos sa lahat ng mga anak niyang tumatanggap sa gospel. Ganun din mga kapatid, sa mga nais pong tumulong sa gawain ng Panginoon, malaya nyo po yan magagawa mga kapatid. Pwede nyo po kaming i-text, pwede nyo po kaming tawagan kung kayo po ay tutulong sa gawain ng ating Panginoon. Maraming pong salamat. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon at sumaating po ang kagalakan, ang kapayapaan at ang pagpapala ng Diyos ngayon at magpakailanman. Salamat po.